Boss 20 ka ha. Uy, tangin na ulit. Huli sa akin. Ay, Boss Jules. Huli sa akin, oh. Ayan, mga kagamba, welcome back to my channel ulit. Papalaban tayo ng malulupit na laban. Walang humpay na mga madidiing mga kagatan. Yun, pero bago yan mga gamba na magpalaban tayo dyan ng mga magaganda. Ito yung mga dayo ito. Mga pang main event to, yung pang timbangan. Kita nyo naman, haba ng galamay, ang lilit ng katawan. Pero bago yan mga gamba, shoutout muna tayo kay Kagambal TV, kay Clean Code M, Diosdado Johnson, shoutout sa'yo. Kay Nino Lorenzo, shoutout sa'yo. Kay Jers Waray Vlog, yan, shoutout sa'yo Jers. Si Jake Vizcara na walang sawang taga-subaybay natin, salamat sa iyo Jake Vizcara. Kay Jan Ralph Borja na lagi nagpapa-shoutout. Si Nino Rondo Karingal, yan, shoutout sa iyo Nino Rondo Karingal. At saka si Yap Spider PH, yan. Ayun, na kunting update lang tayo sa gagamba mga gagamba. Napakahirap pa rin ng supply, pero medyo bumababa na rin yung presyo ng Tagalog ngayon. Kanya lang, lumiit naman. Talagang hindi mo talaga halos maibinta ng 5 piso. Pero ang mahal pa rin. Doon pa rin yung mataas na presyo. Ang masbate, ganun din. Mataas pa rin. Tapos kukunti ang supply. Yung mga maglalaban, maasa sila sa mga Cebu. Karamihan mga panglaban nila ngayon, mga TM, wala na yung mga oversize. So ayun, ngayon lang mga kamba, panoorin natin itong mga laban na to. Dennis versus Sir Barry. Kaming dalawa. Boss 20 ka ha. Uy, tangin na ulit. Papasok ka pa, ang tapang pala niyan, Densyo. Yun ang bumibili. Tapang pala nun eh. Puro panalo yata binitawan ni Boss. Oo, mag-aasist si Boss na Semi. Ito, audit sa ako. Demo, nanginginig. Yun ah. Ayaw. Ay, gago! Ay, gago! Ay, gago. Ginagawa mo. Wala yan, pwede yan. Isabot eh, oh. May Joker ka ba nilaban kanina? Ha? Joker yung kalaban mo sa akin? Ay, Joker ba yung kalaban ko kanina sa'yo? Tama na. Lagutin mo na, malayo pa lang. Yung huli. Anong Joker? Lagutin mo na. Malayo pa lang. Entry mo, pito. Oo, pito. Joker yun. Tumirik yung kay Dennis. Lalampas yun eh. Lalampas. Hindi lang Joker yun. Wala pa tayo. Lalampas yan. Ito pa lang. Nadayo ay mas malaki yan. Joker ng kanya. Meron na, boss. Natalo ka. Patay na yata si Enis ah. Regas na naman ito. Oh, sige, sige. Break na. Break mo na. Abangan mo yung salo. Abangan mo yung salo. Nanginginig eh. Lapit-lapit mo konti. Abang. Tangina. Hilo. Tangina, line up. Hilo yung gagamba eh. Hilo ang gagamba. Nalakad din sa'yo. Joker yun, ulo. Naku po, kinain. Ako, lalampasan na. Lalampas talaga eh. Ayun. Ah, lumampas. Mena. Ayaw maglakad mo kayo. Lagkitan. Pilay. Orange siya ang panalo. Blue. Ay, Ganun talaga eh. Magtigil naman niya yun, nag-i-stop. green ang loose, no? Blue yung tabla. Manino. Uy, Ayaw kumapang ng gagamba mo eh. pero tingin ko, sasapulan yung dalawa na yan. Huli Ay, sa akin. ay, Boss Jules. oh. Huli sa akin, oh. Hindi, naunahan niyo sa akin eh. Pero gusto pa rin. Huwag mo ko. Tang inang yun.
Tama naman siya pulan Oh, sila. ayun, no, nangina Anong din. namin ah? Ay, may kagat. Naman din. Namaan din yung kaya bumitaw. Namaan kaya binitaw yun. Hindi. Wala, hindi ka gumagalaw sa kanya. Hindi na sugatan yun. Ganun yung kanina pa eh, no? Training ngayon eh. Oo. Technique niya, no? Turo ni Boss Rob yun. Pwede ka mag-request. Pwede naman po, sige. Paano request? Uy, Ayaw na ano makakati, nyo, oh. mabulos nyo, ay maglakad yung kanya. Pagkagawa. Pangit ng pwesto niya, hindi niya kinagat sa pulos eh. Nabalingan siya doon. Oo, nabaling. Pag agad ang stick eh, nakaiwas. Nakailan. Tama rin sana gagamot. Parehas na ang kagatan. Dalawa tama nung... Oo, pera tsaka ano. Subo na naman. Ayun, kasi. Panalo naman. Ramos.